Pasok po tayo ngayon sa Manila Zoo. Ayan, so ito po ang entrance niya. Kailangan po sila ng SIM ID. Makapasok po tayo. So ito na po yung entrance ng Manila Zoo. Ang daming tao ngayong Sunday. Tignan natin yung loob ng Manila Zoo. No? Grabe, grabe. Pag Sunday pala, napakadaming tao dito sa bungad pa lang ng Manila Zoo. Tignan natin kung halimbawa sa loob ba talaga ay may improvement gaya ng napapanood natin sa YouTube. Ito. So, dito tayo sa may parte ng trans. May babayaran eh. Okay, so sa labas ng Manila, yung parang holding area nila, makikita ninyo itong part na to. So, ongoing pa rin ang development ng Manila Zoo dito sa may banda rito. May mga nakikita tayong mga trabahador. Magkano kaya ngayon ang entrance fee? So makikita natin mamaya na tatanungin definitely kung magkano nga ba. So pila tayo para malaman natin kung magkano ang babayaran natin. Dito ba yun? May vaccine naman yata to. Tignan natin. Vaccine. Doon tayo sa part na ito. So meron ding standee dito si Mayor Isko. Hindi ko alam kung libre ba to o saan ba. Sir, saan dito yung babayad para makapasok? Wala pa po, libre pa lang po as of now kasi hindi pa naman po 100%. Okay. So libre pa po pala dito ngayon. So hanggang kailan to, sir? Wala pa pong ano eh. Alam po kailan pa po yung hanggang libre. Kailan nagsimulang libre, sir? Mga January. January. So libre pala ang pagpasok dito sa Manila Zoo. Kailangan lang ng vaccine card. Ayan. Sige, so thank you, sir. Thank you. Titignan natin ngayon dito sa loob dahil libre pa naman. Okay. So wala tayong babayaran. Siyempre yun lang pamasahe at iba pa pag gusto ninyong pumunta dito. Pero pagka nandito na kayo sa harapan ng Manila Zoo, kagaya nung narinig natin kay sir kanina, libre pa pala. Pero ang tanong, meron kayang mga animals na makikita dito? Kasi di ba Manila Zoo, ano? Siyempre, makikita natin yan mamaya. Kung totoo ba na andito pa rin yung mga animals. Sandali ay papakita ko sa inyo. Si Maui ba to yung pinakamatandang elepante? Na yung Maali, the elephant. Hindi Maui, man. So, ito ang una mong makikita dito sa part na to ay elepante na si Maali. Maalala ko, ito yung sinasabi na iisa at pinakamatandang elepante dito. Yan si Maali. Tingnan natin ulit. I-focus natin siya para makita natin. At yung kanyang caretaker, kita lang natin dito si Maali. Yan si Maali. Tanda na ni Maali. And ongoing pa rin ang construction sa paligid. Ang dami pong tao ngayon dito sa Manila Zoo. Ngayon naman po ay papunta tayo dun sa Bandaron. Yan po yung sa entrance. Kaya ngayon naman, yan, dire-diretso lang tayo. Ito dati yung sa mga ibon eh. Punta kami dito na matagal naman na yun. Ay, ito may ibon pa rin natira. Pabo ba? Hindi naman. Ibon. Ayan. So, pinaganda pa rin nila. Dami pa rin kailangang i-improve. Kumbaga, ayan, so natin po dire-diretso lang. Ito yung sa sinasabi ko kanina sa inyo na yan yung mga ibon na yan maganda sana kung malipitan natin pero may kulungan sila na malaki, aviary. So yan, hindi pwedeng pumasok sa aviary. May naririnig ba kayo yung sa huni yun ng mga ibon dito sa aviary? Sandali at try nating silipin dito sa may entrance pero bawal pumasok. Yan bawal pumasok pero itong makikita mo dyan sa may part na yan. So aviary po ito. Yan, so dito tayo ngayon sa part na to ng Manila Zoo, Apex Predators. Hindi rin yata pwedeng pumasok dito sa part na to. Siyempre, pero sa dali nga, silipin na lang natin kung anong makikita dito. Naririnig niya may hyena daw. Pero wala akong nakita. Asan ba yun? So kung Apex Predator siya, yun yung lumabas. Yan, baby pa siya. Ang ganda, ang ganda. Pero maliit. Nahihiyak. Yan wala. Ayaw niyang magpakita sa atin. Pero at least nakita natin kanina sa camera din kahit papaano. Ito, baka dito ilalagay yung hyena, Pero ito tiger, sabi niya. Ang mga apex predators, sandali Ito na siya, Ito, nagpapasikat si tiger. Yan. Ang ganda niya. Yan.
Baby pa siya, o maliit. Kaming nanonood, ha? Yan. Di ba? Naglalaro siya. Then, ito yung sa part na kulungan ng tiger. Ayan. So, kanina nakita natin nakalagay dyan hyena, no? Pero, tingnan natin, totoo kaya na may hyena dito. Wala pa. Kasi nga, going pa lang nga yung construction ng mga tirahan nila. Yan. Sige, so, tuloy tayo. Titingnan natin ngayon kung ano pa yung mga makikita natin. Ito kaya, sa banda rito. Silipin nga po natin. Ayun. Ayan, may malaking tiger dito. Ayan. Laki, no? Silipin ulit natin. Ito siya. O, diba? Ito siya. Pero paya. Malawak yung kanyang bahan na yung nasa ulit. At ang daming mga tao ngayon dito sa Manila Zoo. Pero itong makikita dito sa part na to ng Savannah. Okay, so yun lang, Savannah. Parang ilan lang naman yung kita natin doon. Hindi pa maayos yung kanilang tirahan. Yeah, so ano naman to, African lion. Ang tanong, may makikita ba talaga tayo dito na African lion? Yan, lumabas na ulit siya, yung African lion na yan. Nahihiya siya or na-stress. Yan. Ito siya, yan siya, oh. African lion. Zebra and ostrich yan. Tignan natin din mamaya kung may zebra and ostrich nga ba yan. Maganda rin tong ginawa nila dito sa Manila Zoo, no? Kasi sobrang pinaganda nila kasi 'di ba may mga structures na nakagaya nito. Secured na secured. Bagong bago tong mga structures na to. Hindi pa siya totally na natatapos. Sige, wala pang mga animals, ano. So, inopen lang ito sa public para makita ng mga tao na ito nga ongoing na construction ng Manila Zoo. Pero, hindi pa siya talagang commercial ba yun? Yung may bayad. Pang ganun dito. Kasi, yun nga, yan. Pa isa-isang mga animals pa lang ang nakikita dito. Ewan ko lang kung saan nila inilagay yung mga dati ng mga animals na nandito, no? Yan, so outdoor reptiles and museum. Meron din ganyan dito sa Manila Zoo. Kaya lang, wala tayong makikita ng mga animals. Hindi pa nila inilalagay, syempre. Tingnan natin ng mabuti kung ano pa yung makikita dito sa part na to ng Manila Zoo. Ayan, patuloy akong naglalakad, ano? Kaya sa banda rito ng Manila Zoo. Tingnan natin. Tuloy lang akong naglalakad para malaman natin kung ano pa yung pwede nating makita ngayon dito sa Manila Zoo. Ang nakikita ko so far maraming tao. Mga na-expect ko na mga animals, wala pa naman dito. Hindi ko pa naman nakikita totally. Yung mga ahas na malalaki. Sandali. Dito sa part na to ng Manila Zoo ay may mga nakapila. Dito nga yun, yung mga reptiles and kung ano-ano pa. Pipila tayo dito. Haabutan tayo ng siyam-siyam sa pila nito kahaba. At least, may idea tayo kung ano yung development ngayon ng Manila Zoo. Diba? Tingnan ko kung mamaya makakapasok tayo dyan. Mahaba kasi ang pila eh. Ngayon, patuloy akong naglalakad. Yun lang ang masasabi ko. Hindi pa tapos ang Manila Zoo. Hindi pa maayos masyado. Try nating sa bandaroon. Pero sandali, ito din ay may children's park din dito sa loob. Primates and children's park. Siyempre family day ngayon, kaya kung mapapansin nyo, may mga grupo-grupo dito, mga pamilya. Dito sila ngayon, Sunday morning. Ito, the Butterfly Garden. Tignan din natin kung possible bang pumasok sa The Butterfly Garden. Palagay ko pipila din ulit dito sa The Butterfly Garden. Habang pilaan din dito siguro. May mga nakapila din dito. Ayun, kung gusto ninyong makita yung loob nun, syempre kailangan ninyong pumila ng pagkahaba-haba muna. Syempre wala nang social distancing. Dito ang pilahan. Maganda dito, parang may park dito sa loob ng Manila Zoo. Dulo ng
pilahan ng papasok sa Butterfly Garden. Mahabang pila kaya hindi na ako makikipila. Basta at least nakita natin dito yung magandang park. Maraming upo dito. Tuloy lang ako sa paglalakad at tignan natin kung may makikita pa tayong iba. Maliban sa mga tao. Di ba ang ganda dito? Parang siya lang ang dating niya. Tapos meron pang maliit na made falls dito. Pwedeng kumain dito. Basta may dalang baon. Yan Pwede dito. Maupo-upo ka lang dito. May mga halaman na rin dito na inayos lang. May mga ganito na noon. Dinagdagan. Ganun. Ayun, so in other words, yata yung sa Manila Zoo, bawal ding umexit dito sa banda rito. Kaya mapipilitan tayong umikot. Iikot ulit tayo. Bawal ang umandun. So iikot tayo para makabalik na tayo dun sa kung saan tayo nang galing. Kasi 'di ba yung entrance, yun din yung exit natin dun sa part na yon. Pag ganitong oras ka pupunta dito sa Manila Zoo, una, matao siya. Pangalawa, mainit. Siyempre, ayaw nating initan at siyempre avoid yung sa COVID nga. Hindi, itaon natin yung hindi matao, pero ewan ko kung anong oras yun. Tapos, siguro preferably mas magandang pumunta dito kapag yung medyo madilim-dilim na. So yung nakita natin kanina na fountain, ongoing ang construction. May mga structures pa dito na kailangan nilang iayos. So may mga areas pa na hindi pwedeng sukan talaga. Kasi 'di ba, hindi pa nga tapos. So tuloy lang tayo sa paglalakad. Tinignan ko lang yung mga ibang palibot kung ano pang makikita. Pero mikot na tayo kanina dito Dali. Ano nang meron dito? Babalik na tayo sa pinanggalingan natin, yung may elepante. So, yung attraction yung si Maali. 'Di ba, matandang-matanda na nga siya at mayroong debate nun kung siya ba'y pauuwiin na sa Thailand ba yun? Kaya lang hindi pumayag ang nila na pauwiin at dito na lang daw siya sa Pilipinas. Pa-exit na po ako mga kababayan. Right. May souvenir shop din sana silang ipapatayo dito. Ito, kaya lang diba hindi pa nga tapos. Ito din yung kanina, yung entrance. Exit din. So, supposed to be may mga ganito. Yan. Siguro ito yung mga attractions, Aviary, Lagoon. Ito yung mga gagawa nila ng cages dito. Dito din. Di ba? Na-tour natin ang Manila Zoo in just several minutes. Pero as I have said, hindi pa siya totally na because ongoing pa ang construction. Marami pang i-improve at yung mga animals na gusto nating makita, wala pa. Hindi natin sila makikita. Ang mga makikita natin dito, napakadaming tao. Ayan, mga kababayan, yung entrance kanina na exit din. Thank you sa pagsuporta sa channel ko. Ayan, thank you very much.